Kanina ay naglagay ako ng picture sa aking My Day at marami ang nagtanong regarding dito. Tara! So kanina dumating itong aking DITO SIM card at actually itong SIM card na ito ay ginawa para sa Vivo. Speed test. Gaano ba kabilis yung speed dito sa aking location? So, punta tayo sa ating Chrome. Itong Chrome app. And then, by default, ganito ang kanyang view no, sa speedtest.net. Yan, type nyo lang yung speedtest.net. And then, yan na siya. Magbibigay na siya ng speed. You know? So, yan. Not bad. Maabot siya ng 44, 45, 45. Oh, yun. So, 45 nga siya. Nice. Sana all. Alright, so yan yung kanyang ping, 27. So ngayon, bago natin yung view, palitan natin ng desktop mode, no? Para makuha.
then generate yung logout. Sa baba, kung gusto niyo mag-buy ng load, example, naubusan kayo, no? So, meron dito. So, i-click natin itong 200 for example. And then, load. Ayan. So, ito yung mga option kung paano natin siya bayaran. So, merong GCash. So, for me, if maubos tong load ko, ay GCash yung aking pipiliin. Okay? So, ganun sa kadali. Next naman, if ever gusto nating i-check yung network coverage kung saang area na may mga cell tower na gumagana, no? So, ayan siya. So, meron sa Batangas, sa Bulacan, and of course, sa ating area, sa Cavite, ay pag i-click natin itong plus, yan dyan siya, yung Silang at saka Tagaytay, no? So, yun yung area na sakop na mayroon ng signal and the rest ng mga provinces. Ito naman, pag i-click natin itong view details, ito siya. Lalabas yung info, no? For 30 days. Meron kang 25 gig data and then call to other network 300 minutes. And then meron ding text to all network which is unlimited, and then yung dito to dito na call unlimited. So ganun siya ka-astig itong dito. Ayan, doon po natatapos ang ating video, no? So for our inspiration, Jeremiah 33 verse 3, tumawag ka sa akin at ako'y sasagot sa iyo. At ako'y magpapakita sa iyo ng mga dakilang bagay at may hirap na hindi mo nangangalaman. Ano man ang ating kalagayan, huwag naman nating kalimutang tumawag sa ating Ama na siya nagmamahal sa atin.